So right now, I'm thinking of a fridge and freezer tour. So yeah, I'm gonna show you around. Okay, here, me and my daughter. So what you see in our fridge is not for a month. This is all stock up. So hindi po namin ito kakainin sa buong buwan. Nag-stock up lang kami. So, pag may time na hindi ako makapamalengke, at least may itoto kami ng anak ko. Yan, disclaimer siya. Okay, so I'm gonna turn the camera on and show you my fridge. Okay, so, saan ba tayo magsisimula? Simulan natin sa fridge. Tada! So, ito po ang aming fridge. Okay, let's start in this compartment. So, meron kaming nilalagay na butter dito, isa lang. Kasi ang binibili namin yung butter na may 4 sticks na siya. And, if we eat at sushi place, kinikip ko yung, tawag na nga dito. Basta maanghang siya, wasabi. Yeah. And I try to keep some of these sauces as well. Para kung sa pagluluto, ano mo yun, lagay ko ng this is ketchup. And may ketchup pa doon and some soy sauce. So I try to keep everything. And this is boiled egg. And meron tayo nitong cheese. Cream cheese na matagal ko nang iniisip na gumawa ng cheesecake, eh hindi ko pa rin nagagawa. And ayan, may maliliit na butter here at inilalagay yan dito. There you go. And then sa akin to, mahilig ako sa cream cheese spread. Original siya. And mahilig din ako sa olives. I got this from probably Linas. It's to, Kalamata olives. Yung pitted mas gusto ko, pero kung wala naman, walang okay na rin sa akin kahit may buto. So sinisave ko siya dyan for my salad and for pag nagluluto ako ng tomato sauce. And itong honey mustard for sandwiches. First, para sa ubo, minsan inuubo, so nilalagay ko rin dito. At ang aming crunchy peanut butter. Lately, gusto ko itong evaporated milk sa aking kape. Carnation evaporada. And Renee's Caesar salad. I try to buy the big thing. Kasi mas nakamura ko. Hellmann's Real Mayo. Mas gusto namin tong brand na to kasi mas masarap siya. Mas mahal pero binibili ko siya on sale. And itong bolt juice, kabibili ko lang ito kahapon, mango juice. And then itong Lucerne cream for my coffee, 18%. I just want it to be handy sometimes. Kailangan may lagi akong ganyan. Maple syrup para sa toast and sa pancakes. Okay. Let's go here. Okay. Itong salsa con queso. Kay Vox dito. Mahilig siya sa Mexican. At itong chili bamboo shoots, syempre sa akin to. Bali maasim siya. And medyo manghang. Ikinakain ko to sa kanin with soy sauce. Ayan. And we got this basil pesto. Para sa aming pasta, sometimes we're not very
We're not a fan of it. Pero siguro, hindi ko pa nagagawa yung the best na recipe. We'll try this again. And we got this cherry maraschino cherries in heavy syrup. I don't know why I got this, pero syempre, sa mga baking siguro. Let's see. At sambal oleg. Chili paste. Mahilig ako sa maanghang, so may ganyan kami laki. And capers. I love capers so much. Para sa aking mga chicken dish and of course sa marinara ko. And dahil sa gusto ko siya, may malaki rin ako. Lalagyan. Ayan. And itong horseradish, pag nagluluto ako ng steak, gusto ko may horseradish sa steak. Go! And hoisin sauce sa aking mga stir fry. And dippings na rin. And sweet onion for our salad. And sometimes sa mga sub and sandwiches. And sweet baby Ray's honey meal na barbecue sauce. I use it for chicken and pork na rin. Ito yung soy sauce na paborito ni Box. By Likamsi, seasoned soy sauce for seafood. Gusto ko rin to. Iba ang lasa niya. And dahil ito ay medyo pricey, sausawan lang namin ito. Sausawan. And ito ang aking cooking wine. Pag nag-i-stir fry ako, I sometimes use cooking wine. Salted cooking wine. Binili ko rin yan sa Chinese store. And ang aming sweet chili sauce, lagi yan meron sa fridge. At wala na kaming ketchup. Heinz yung brand namin. Well, kung ano yung nakasale, but then, most especially, ito laging nakasale, kaya ito yung binibili ko. And, okay, let's go to here. Ay. Okay, so meron kaming choy for our mga sinigang and everything. Pag may mga sabaw, may kalahati kaming cabbage para sa mga nilaga din. At meron kaming purple cabbage para sa salad. There you go. I put in this mesh. Nabili ko siya $6.98. Tatlong peraso. And meron kaming sayote. Cauliflower. Snow peas para sa aming shrimp and snow peas. May beets pa ako rito. Beets. And may mga fresh ginger din kami. Ginagamit ko to sa aking shake. Okay? But then, if it start wilting, and then I'm gonna freeze it. Okay. That's it. Let's put it back. Minsan hindi nagkakasya. Kasi napapalengke ko lang. Sa fridge namin. Okay. Baka itong aking beetroot na to is i-bake ko. May 3 pa akong natira. Okay. And then sa kabilang side ay meron kaming malalanta ng green spring onions. Looking very sad. Pero ituturin ko lang yan. Pwede pa yan. And si Box Day ay nahihilig sa mga tea. So, nilalagyan niya ng slice ng lemon. And then,
You got this 3 packs to cucumber. There. At meron din kami ditong mga lemons. Mahilig kami sa lemon. At meron din isang bag. And then, itong navel na orange. And then, bumili lang ako ng tatlong. Ako nahulog na. Tumalon. Pangalan niya is Ambrosia Apple from New Zealand. 3.98 siya per pound. Pero, hindi naman kami mahilig ni box ng apple. Pero, binili ko na rin just to have on hand. So, we got this Eat Smart Kale Salad. Meron na siya sauce mix. And some cranberries and some seeds. Meron kaming avocado. Mainly kay Vox kasi ni-request niya ito. So, meron kaming 2 packs. So, kung ayaw ko pa siyang mahinog lahat, nilalagay ko muna siya dito. And then, kung gusto ko na siyang mamhinog, kumukuha ako ng ilang piraso. Tapos, ilalabas ko siya. Ganon. Tapos, sisikulit natin sila. Diyan. Maglalas to ng matagal sa amin. Pero depende lang kasi yung produce nasisira agad. So, okay. Oh, ito pa na. Limutan ko nilagay. And so, we have 3/4 ng watermelon. Mainly ako lang kumakain. Hindi mahilig sa box. And really, hindi rin ako mahilig actually. And, I got this chocolate milk for box kasi pumapayat na siya. It's either sa puyat o hindi nagkakakain. And we always get this sweet apple cider, fresh pressed sweet apple cider, non-alcoholic, 3 liters lagi siya. Dalawang binibili namin every time. And as you can see, ito yung mga kimchi ko. Those are my kimchis. Cabbage kimchi, radish kimchi, cabbage kimchi, at yung kimchi na nasa Korean earthenware. And ito yung salted shrimp na ginagamit ko sa paggawa ko ng kimchi. And itong crushed garlic na binili ko rin sa Korean store para sa paggawa ng kimchi. At ang aking pickled beets. And I'm gonna show you. I just need to put this down first. Okay, so ito yung beets. As you can see, it has lovely red color. So, yan, ganyan siya. So, yan. That's pickled beets. Sarado ko lang siya. So, once na na-open mo na, nanakan, ilalagay mo dapat siya sa fridge. And I put this cloth, kung ano man yung butas-butas pa nga para lang maprotektahan yung ilalim. And meron kaming peppercorn ranch dipping sauce. Nag-order kami ng pizza. And then kinikip ko rin siya kasi sayang naman. Anyways, meron kaming iceberg lettuce. Nilalagay ko dito sa lalagyan na ito. And eggs, 2 dozens egg. We try to buy the free range kung ma-afford sa panahon ng pagbili. And itong sauces na galing sa mga store na pinagbibilan namin. I don't really waste these things.
kinikip ko siya as much as possible kasi you might not know kung kailan mo siya kailangan, diba? Minsan mawawalan ka. So, kita nyo to. Galing pang Wendy's. Ito naman, Popeyes. So, kinikip ko talaga siya. Okay? And I got this aged miso. One day gagawa ko ng miso soup. Okay, I'm just gonna put this here. And itong aking boiled beets, that's waiting to be canned. Kita nyo, marami akong beets. So, lagay muna natin siya, apat. So, in total, this is like 20 pounds when I got this. But then, syempre, nabalatan na yan, naalisan na ng ano. So, I'm not sure kung ano yung yield. Yung mga beets ko. Yan. So, i-ref ko muna siya. And then, baka bukas, kung meron akong time, ikakan ko siya. Yan. So, ulit-ulit natin. Struggle sa amin na mapanatili na maayos yung fridge namin. I don't know why. Dalawa lang naman kaming mag-ina dito. Okay, and binili ko to sa Filipinos store, alamang dried na shrimp. Masarap tong igisa sa kamyas. So, meron akong dalawa niyan. Okay, tapos ito ang aking cheese container. Nilalagay ko siya dito para walang masyadong moisture na pumasok. So, mozzarella. Fresh ones. Mozzarella pa rin. At mozzarella. Yes. Yan lang yung kinakain naming cheese na binibili ko. Hilig ako sa mozzarella. And ang aking Parmigiano Reggiano. So, this and mozzarella, if sometimes we get some other cheeses, pero ito yung gusto kong cheese. Okay? I don't know why, pero yan yung binibili ko. Natin siya. Okay. Let's put that back. Okay. So, meron kaming leftover na chili. Leftover chili. And meron kaming ano ito? Garlic. Binalatan ni Boxday. And meron kaming snacking snappies. And mahilig ako sa tofu. Okay. And iniisip kong maglumpiang gulay. Pero puro plano pa rin. At ito ang aming so container yan. There's some meat here. Like summer sausage and some hot dogs for Box Day. And huling nilalagay ng gnocchi ko. And syempre, itong Chinese ba to? Chinese sausage. Pero, may tawag din na chorizo de bilbao. So, mahilig yan yung nanay ko. So, sa kanya ko yan natutunan. Anyway, let's close that. So, hindi ko, sa vegetable, hindi ko nilalagyan ng any humid yan. Sinasara ko lang para matagal masira yung vegetable ko. Anyway, meron kaming rice
pudding and Activia for my smoothie, and Activia for Vox, lactose free. Not sure kung lactose intolerant siya, pero yan na rin lang binibili ko. And then rice pudding pa rin na in a cup. And of course, lagi naman akong may, hindi ko na isara, condensed milk. Hindi mawawala yan sa aking fridge. So that's my fridge. And punta tayo dito sa taas sa aming freezer. Okay. Okay, so that's yung freezer namin. Maliit lang. Yan lang siya. Okay, let's start here. Meron kaming wild berries. I got this on sale. So, bumili ako ng marami. Parang mauubusan. Mixed berries. Yeah, dito ko lang siya nilalagay. Wild berries. There. We have packs of butter. And ang ating, what do you call this now? Flaky. Whatever it is. Tender flake. Para sa mga pies. At meron akong young coconut. Yikes. Shredded young coconut. And naglalagay ako ng parang ice pack dito kasi door nga ito ng fridge. And then yung mga sauce na galing sa restaurant na in-orderan namin. Sinisave ko. And then ito yung binili namin na freeze na wonton soup, hot and sour soup, and wonton soup sa Wonton King. So may binebenta silang sa kanilang frozen section. And dahon ng malunggay. And then ito ay frozen lemongrass para sa mga barbecue ko. Old Manila shredded young coconut. Meron akong pambalot ng lumpia. Grated cassava. Pinayod na kamoting kahoy. Kasi iniisip ko gumawa ng cassava cake. Pero hanggang plano na lang siya. Kasi sobrang busy. Shanghai wonton. Ini-steam lang namin yung nibok. And then ito, paborito ni Box ito. Ito, glutinous rice bowl with black sesame filling. Pinapakulaan lang yan sa sweet water. And then we got this Wonton King's grilled dumplings. Whew, okay. And meron kaming dahon ng saging para pag ako'y nag-iihaw, para make it fancy, babalutin ko sa banana leaves imbes na foil. At meron akong mga ulo ng tilapia na halos na-freezer ko na. Okay. And meron akong mga karne doon. Karne. Inatado ko na yan para sa isang lutuan. And then, may beef din. Beef. And then, I have pork chops here. PC. Pork chops. Ibang talaga. And then, meron akong in-order sa friend ko na Korean, what's it? Korean chicken. And meron din akong, andito yung Korean short ribs. Korean short ribs. Anyway, more beef, giniling na baboy, para nga sa lumpiang Shanghai ko na hindi ko magawa-gawa. At meron din kaming pork hocks. Pork hocks pata ng baboy. Mahilig kami dyan. And then, dahil nga busy, nagpapakulo na ako ng maraming munggo, and then freeze ko na lang ito munggo.
So, kung gusto ko magmunggo, itoto ko na lang to sa umaga, and then pagdating ko, gisa-gisa na lang siya. Okay? So, ganyan dito. Sa ibang bansa, kailangan lagi kang may plano for everything. Sa food, kung paano, alam mo yan, sa pagkaluto and everything. Okay. At, pagkasya. And here, meron kaming ice cream, vanilla. And then, I would cook a lot of, pangalan nito, tomato sauce, and then meron, palagay ko ito ay, meat sauce. So, ito, meat sauce ito. So, ito ko lang sa umaga. And then, sa gabi, ay papainitin ko na, and then magbo-boil lang ako ng pasta. So, we have dinner. Same din ito. Actually, ito ay chili. And the rest is, yun nga, meat sauce. Okay? Meat sauce. And I got that frozen noodle udon from Korean supermarket. Tignan natin. Balik natin. Okay. Bumili rin kami ng patty. Breakfast patty. Breakfast patty. So, madali lang yung prito. Para sa mga panahong mabilisan ang lahat. And then, we got this cooked meatballs. I don't know how to pronounce it. Cooked bular, whatever it is. Product of USA. Actually, this is called Swedish meatballs. I asked my friend Sarah to get me some packs at saan na ba to? IKEA. Sa IKEA kasi ito ibinebenta. Okay? So, meron pa kaming dalawang pack. And meron ako dito tinapa. Siyempre, tinapa ay importante, kaya i-freezer ko siya, hindi ko naman siya kakainin. Lahat. So, and meron akong, bumibili ako ng aking mga prosciutto and mga cured meat sa Italian supermarket. Okay, so, pinapaslice ko sila. Hindi ko lang ma-open ngayon kasi, this is prosciutto salami. Genoa. And, ano pa ba itong natara? So, this is prosciutto salami. I think I got a lot of prosciutto salami. So, balik na natin. Balik siya. They wrap it with that brown bag. Anyway, pasok na natin yan. Ito, isang kainan namin, and then may mga leftover for lunches. Okay. So, put it back. So, this is just $10. See? IKEA siya galing. And it's very good for me. Okay. Tapos, bumibili ako ng mga sili and everything, pero alam nyo naman dito ay nasisira siya agad. So, ang ginagawa ko ay freeze ko ang mga chilies ko kasi ito ay importante sa buhay ko. Ang mga sili ay importante. Pang sinigang, kung walang sili sa sinigang, malangsa, hindi ko siya gusto. And, as you know, I freeze my garlic no, this is not garlic. Ginger as well. So, kinakat ko na siya into serving size. So, yun. Papakuha na ako ay box. Anak, maglabas ka. Tawag ka.
Anak, labas ka, maglabas ka ng garlic, whatever, ng chili, and then lalagay niya lang sa counter. So, ito ay binibili pa namin sa Filipino store, ay kamyas. Bilimbi sa tawag nila, pero kamyas ang tawag namin. And then, may tanglad din kami. Tanglad. Hindi ko pa alam kung saan ko gagamitin, but then I grabbed this anyways. Kasi nga, andun na siya. So, andun na rin ako, kaya binili ko na rin siya. And then, as you can see, finifreeze ko ang aking mga kamatis na kung hindi na siya, bumibili ako ng maraming kamatis para pangkain ko sinasawsaw ko sa bagoong. Actually, may hindi ako naipakita sa inyo. Bumalik tayo sa ilalim. Ang aking star, ang aking bagoong, actually, binigay ito sa akin ng friend ko, si Ate Sara. Halos wala na nga siya eh, kaya inuunti-unti ko. At saka masarap yan. So, yan. Naandito lang siya. Okay? That's just mine. Okay, balik tayo ngayon sa kamatis. So, ganyan siya. So, kung gusto kong magluto ng, kumbaga, nilaga, hugasan ko lang siya, tapos ilalagay ko na siya sa pagdalaga. Ito po, or dalawa, tatlo na. So, okay. Na-stop yung aking chika-chika dito kasi tumawag si Ate Sara. Tatawagan ko siya in 2 minutes. So, ano yun, mix berries sa dulo. And then, I think that's all sa aking freezer and fridge tour. Yan ang laman ng aking freezer. And I hope you like it. Magulo siya. And then, anyway, I try to organize, but then it gets way out of hand sometimes. Tapos, alam niyo na, busy. Ito na nga, alam ko saan ko sisiksik itong mga to. Anyway, ayan ang aking freezer and fridge tour. And, that's all. Yan ang aking freezer tour. Ngayon, hindi ko na alam kung paano ko pa isisiksik ang lahat ng ito. Yan. Oh, ha? Ayos. And then that's it. Okay, thank you so much guys for watching my vlog. And if you haven't do so, please subscribe, like, and share. I would really appreciate it so much. Thank you so much.